our day 5 of no rice challenge. Ayan. Ang aming breakfast ngayon. Ang ating cabbage, strip chicken, breast chicken, scrambled egg with onion, and beans. Ayan. Baked beans. Ayan. So, ayun guys, ang ating kakainin. And also, yung fruits, as a rep, may mga fruits tayo and vegetable. Fruits, orange and apple. And cucumber. Tara! Let's eat, mga kaji. Laban para tayo ay maging healthy sa buhay. Liit ang ating mga tiyan. Bye-bye! Ayan, ang day 5, the continuation of no rice challenge natin guys. Ito ang aking lunch ngayon dito sa aming opisina. Ayan o. Dito lang sa table ko kumakain guys. Ayan ang kalat ko, diba? Ayan, dyan muna yung aking mas. Ayan, meron tayo ditong strip chicken, ang cucumber, ayan, baka mamaya merienda ko ito, and some fruits. So, ayan ang ating no rice challenge continuation day 5. Ito ang aking lunch ngayong gabi. Ito ang aking ngayong tanghali. Time check is 12:26 na ng tanghali ngayon dito. So tara guys, samahan niyo na ako at tayo ay kakain na. Ayan. Happy lunch everyone. Mga nasa Saudi, happy lunch po tayo. And masayang hapunan naman dyan sa Pilipinas. Oops! Teka lang, baka hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, kaya naman i-click mo na ang aking notification bell dyan para updated ka sa mga latest happening ng inyong pinakaganadong host sa lahat ng YouTube. And also, don't forget to follow all my social media account, ang aking Eric Ganado sa Buhay FB page, ang aking TikTok account at Instagram, at syempre ang aking pinaka-latest na FB page, ang aalamin natin ito. Maraming salamat mga ka-G!